Alam nyo ba ng mga edad 80, 85, 90, 95 at 100 na senior citizen na residente sa probinsya ng La Union ay may natatanggap na financial assistance mula sa provincial government ng La Union? Alinsunod na rin ito sa umiiral na ordinansa sa probinsya, ang Provincial Ordinance No. 381-2022 o ang Octogenarian, Nonagenarian, and Centenarian Benefit Ordinance of the Province of La Union. Naging epektibo ang implementasyon nito noong 2023. No ma-enjoy da dagitoy benefits damot dagitoy centenarians kuna data adung harod dagitoy observations da most of the centenarians ket medyo bedridden handan nga medyo makarkarbar unay di balbalay da makadayo isto nga kunada dapat ma-enjoy da dagitoy benefits da isto nga itudtayon nga nasapsapa. Sa nasabing ordinansa, makatatanggap ng tig 5,000 pesos ang mga benepisyaryo kapag naabot na ang edad na 80, 85, 90, habang 10,000 pesos naman sa edad na 95. May age bracket din na nakapaloob sa nasabing mga edad. 25,000 pesos naman para sa mga edad 100. Kabilang sa nakatanggap na ng nasabing benepisyo ang 83 years old na si Lolo Herminio ng Barangay Apaling, San Fernando City. Dakkel may gatang miti kaya may gatangan kursunada mi. Ika nga nila, mahirap maging senior citizen. Bukod pa sa iniindang mga sakit, wala na ring mapapasukang trabaho para kahit papaano may mapagkukuhanan ng araw-araw na pangangailangan. Mahirap ding humingi sa mga kaanak na may mga pamilya na. Swerte na lang kung may pensyon na natatanggap. Para matanggap ang milestone benefits, mainam na makipag-ugnayan sa mga tanggapan ng senior citizen o di kaya sa municipal o city social welfare and development office para sa mga kailangang requirements. Supporting documents da established na lang ang actually DJ proof of age, di PSA birth certificate, no awanda jay, DJ marriage contracts da, no adda basta na establish da nga isu daket agtawon iti kasjay 90 di edad da. Proof of age, proof of life or gigamda nga iti calendar kasjay nga current with date tapos picture, proof of residence nga sudak ket taga La Union. Para mapadali ang pag-submit ng requirements, payo na rin ng otoridad, asikasuhin na ang mga dokumentong kailangan ng mas maaga, gaya na lamang ng late registration sakaling wala sa record ng Philippine Statistics Authority o PSA ang benepisyaryo. Importante rin na requirement ang Senior Citizen ID. Pumunta na po kayo dito sa office or tanungin nyo sa presidente nyo sa barangay kung ano ang mga requirements bago kayo pumunta rito para mabigyan kayo ng ID nyo para ma-qualify kayo sa mga ayuda, sa mga benefits. Kung walang ID, walang ayuda. Joan Punsoy, Balitang Solid North.